welcome or welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe and hit mo na din yung notification bell para updated ka sa aking bagong videos. So for today's video guys, I will be reviewing this Glamworks long-lasting color permanent hair dye color. Before we proceed, babasahin ko muna yung claims nitong product na to. First, it is easy to prepare, free gloves and instructions inside, colors hair in 20 minutes. So, tignan natin. So, this is what the packaging looks like. Meron siyang hair color guide sa likod na pag dark yung hair mo, ganito yung kalalabasan niya. And kapag light yung hair mo, ganito yung kalalabasan. So, buksan natin yung... Ayan. Tapos, yung gloves niya, nakadikit siya dito sa likod. Ayan. Tapos, basahin ko yung instructions. So, first, unpack and cut the hair dye color sachet in the corner. Squeeze it into the glove palm and mix it. So, dito siguro yun. Baka may gunting ako dito. Corner. Ayan. Apply the mixture evenly on your slightly wet hair. So, kailangan mo na siyang basain ng very light lang. Then, massage the hair from roots to tip until bubbles come out. Avoid contact with eyes. Keep it in your hair for 20 to 25 minutes. Spray some water once again and rub your hair to make bubbles. Rinse it with butter. So, ayan. So, dalawa yung binili kong hair color dye kasi sa tingin ko, hindi kakasya yung isa sa kapal ng hair ko. So, this Glamworks long-lasting color. I bought this one for only 49 pesos. Yes, 49 pesos lang sa pangkulay ng hair ko. Curious ako, kaya itatry natin siya. So, susot ko muna itong gloves na libre. And make sure kung gagawin nito guys, magsuot kayo ng colored shirt, yung dark color, kasi baka parang hindi siya mamantsahan. So yan, babasain ko na yung hair knot. Damp lang daw. Kinakabahan ako kasi first time ko lang papakilaman yung buhok ko sa buong buhay ko. Maganda pa naman yung color niya, as you can see, pero ayun o, ang haba na nung tumubo. Kasi last na kulay ko last year pa, November. So, mag-iisang taon na. Ayan, ang haba na. Ayan, okay na siguro yung ganyang kabasa, yung hindi siya masyadong, alam yung tutulo-tulo, tamang basa lang. So, let's start. Kinakabahan ako. Ito yung itsura niya. So, yung kinuha ko palang kulay is light brown. Hindi naman ganun kabaho yung amoy niya. Amoy siyang lemon. Ganun yung naamoy ko sa kanya. So, kung napapansin nyo, inuuna ko yung sa baba kaysa dito sa may bandang anit. Kasi dito sa may bandang anit, mas madali siyang kumulay. So, pag inuna ko yun, baka mas makulay yung dito kaysa yung sa baba. And ang pangit na tignan. So yun, okay na siguro yung isang sachet sa buhok ko kasi marami pa siyang laman.
hindi ko na muna bubuksan yung isang piraso. Kinakabahan ako sa resulta. Siya ng water. Then, ililift ko lang siya siguro ng, hindi ako tiwala sa 20 minutes niya. So, siguro mga 30 to 45 minutes ko siyang ililift dito sa buhok ko. Then, update ko kayo. Bye! 20 minutes later. So, yun guys, after 20 minutes na nakababad tong hair dye sa akin, wala pa naman ako napapansing mahapde or masakit sa mata. Kasi dalasan pinagpapakulay ako ng hair, medyo meron akong nararamdamang hapde and meron minsan masakit sa mata. Pero so far, wala pa naman akong nafe-feel na ganun. So, babaluan ko na rin siya after siguro 10 minutes pa para makita ko talaga yung color niya. So, update ko kayo later. 1 hour later. So, this is what my hair looks like after rinsing and drying it. Tapos, pinansya ko na rin siya ng konti para maganda naman siyang tignan. Ayan, may nakikita kayong pagbabago. Just comment down below. Pag-usapan muna natin yung pros nitong product na to. First, it is affordable. Sa halagang 49 pesos, guys, pwede mo nang paglaruan yung buhok mo. Pwede mo nang kulayan yung sarili mo. Second, it's easy to use. Nakita niyo naman kanina kung paano ko siya i-apply. Sobrang dali niya. So, pangatlo, madali lang siyang mahanap kasi branch ng Watsons, alam ko meron silang ganitong product. So, pwede nyo siyang mabili anytime, anywhere. Pang-apat, hindi siya mahapde. Kasi, kadalasan, di ba, yung pag nagpapakulay tayo ng hair, mahapdi siya sa anit. And dito, wala naman akong na-feel na ganun. Tapos, hindi rin siya mabaho. Yun yung mga nagustuhan ko sa kanya. So, dun naman tayo sa concept ng product. Isa lang yung napansin ko sa kanya. Sobrang dry niya sa buhok. Napansin ko nung habang nagbabanlaw ako ng hair, parang ang tigas na niya. Hindi ko na siya ma-finger comb gaya ng ginagawa ko dati. So, kung gusto nyo i-try ito, dapat meron kayong pangmalakasang conditioner kasi sobrang dry niya talaga as in. Hindi mo siya masuklay kanina. So, yung ginamit ko dito is yung keratin treatment ng Lux Organics na sobrang laking tulong niya kanina habang nagbabanlaw ako. As in, na-feel ko na lumambot talaga yung hair ko dun sa product na yon. So, yun lang naman yung cons niya. Gusto nyo itry itong product na to, pwedeng-pwede naman. Nasa sa inyo pa rin yun. So, that's it for today's video, guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!